Inyo, inabot na nyo itong bagong version. So, ano ngayon ito? Bakit may improvement? Bakit ito dapat i-explain? Kasi doon pa lang, satisfied na kami. Kasi doon ako nakakita ng lupus gumaling. No? Dinadialysis sa kinatawan at sa ifugaw, itinigil ang dialysis. No? Skin cancer, cervical cancer. No? Ano pa yung nandun sa... Kasi nag-ikot kami sa Davao eh. From Davao City, Colomolok, Kidapawan, Jensa. Doon sa church ni Manny Pacquiao, sa Word for Everyone. Kasi nga, Manny Pacquiao eh. Eh gumaling yung pastor niya, si Pastor Boy, na 5 years ng stroke, naka-wheelchair, hindi na nakakapag-preach. Tapos yung heart rate niya, bumabagsak. Andiyan yung video, hindi ko na sinamay kasi mahaba. Yung kanyang BP mababa. Pinainom ng 30 ml nito, on the spot eh, few seconds, umangat yung BP sa heart rate. Tapos that was a week before. So, pinatawag ako ng leader doon sa Davao, pumunta ako doon mismo sa church ni Manny. Yung pastor na yun, na hindi na nakakapag-preach, nag-preach 4 hours straight. Never daw yung ginawa niya sa loob ng 5 years na na-stroke siya. Ito lang ininom, isang linggo. No? So, ngayon, ang point is, ano pa ang in-improve kung yun ay okay na? No? Ang in-improve is the economic aspect. Pinaliit, lalo. No? Anong ibig sabihin pinaliit? Yung luma, yung sinunda, ang laman niya na DNA, buo. At yung RNA, buo. Yan lang. Itong bagong version, imagine nyo na lang yung DNA at RNA, ginupit-gupit sa pira-piraso. Ang tawag doon ay oligonucleotides. Pinira-piraso. Hindi pa na kontento, no? Meron siyang kasamang mononucleotides. Ibig sabihin, yung guanine, yung adenine at cytosine, thymine plus diuracil from RNA ay pira-piraso per molecule na nakalutang dito sa product. Ano ibig sabihin nun? Yung absorption capacity niya mas tumaas. So, ibig sabihin, mas mataas ang porsyento ng pumapasok sa cells kesa sa nawe-waste o lumalabas sa ihi. Because yung nanotechnology niya is mas pinatindi. Although matindi na ito noon, mas pinaliit pa yung mga nakalagay dito na molecules. No? Ito si Dr. Manila, paliwanag ko na sa inyo kanina, pumunta siya rito noong October 5 para officially i-launch sa Philippines ang new version. Yan. Bukod doon is the collagen. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Huwag kayong basta mag-compare o huwag kayong pumayag sa mga kausap nyo na i-compare ang collagen ng ating product sa Japan doon sa mga collagen na nabibili sa paligid. Why? Kasi sa market, ang collagen ay 3,000 particles per molecule. Ano ibig sabihin nun? Yung mga nabibiling 200, 500, di umano dyan, collagen dito. Yung bawat isang collagen molecule ay binubuo ng 3,000 particles. Yung old version nitong product natin ay ginamitan ng hydrolysis technology. Pinaliit yung molecule ng collagen into 30 to 100 particles per molecule. Yun yung ginamit namin for 10 months, since January. So, maliit na talaga. Kaya magandang absorption level. Kaya mabilis silang mag-testimony. Minsan, 4 na araw pa lang umiinom, 1 linggo, 2 buwan na, 2 buwan na pinakamahaba na narinig kong testimony, yung nurse na may dugo sa ihi for 4 years. Nurse na yun, ha? Hindi pa rin ma-detect na kahit ng doktor na mga kaibigan niya kung ba't siya may dugo sa ihi. Hanggang sa nag-suggest na nga ng kidney biopsy, doon na siya tumanggi. Hanggang nakita niya yung post ko sa Facebook, tungkol dito, uminom. Bumili ng 4 na bote. Pero nagpa-urinalysis muna bago uminom kasi nurse nga eh. So, gusto niya makita difference. After a month, walang nangyari, walang changes, na-frustrate. Eh, meron pa siyang bote. Ininom na lang niya ng mas mataas na dosage, 90 ml, nang maubos na lang. After a month, pagka-urinalysis niya, nag-drop to 7 per FPH, ba tawag doon? Yung red blood cells doon sa kanyang urinalysis. Dati 50 and above. Imagine, for the first time in 4 years, doon lang niya nakitang ganun ang dami ng RBC niya sa ihi pagkainom nito. Yun yung pinakamatagal. Lahat ng narinig ko dito, 2 weeks, 3 weeks. May bago pa nga. Kahapon na ako nagsalita doon. Yung isang araw sa may silang, tumayo yung nakikinig sa akin at nag-testify siya. Yung bata na nasa 20 years old na ngayon, 8 taong dinadialysis, 8 taong hindi na umiihi. Binigyan ito last Tuesday. Ano ngayon? Saturday. Hindi yung Tuesday na to, yung isa pang Tuesday.
pinainom ng 60 ml per day. Nagtok ako doon on Thursday pala. So 9 days pa lang. No? Nakakailang araw pa lang uminom, umihi ng dugo yung bata. 8 years yun na hindi umiihi. Tapos nung umihi ng dugo, syempre natakot, nag-complain. Pero afterwards, sabi nung nagbigay nito, ituloy lang ang inom. Pag inom uli, ngayon umiihi na konti-konti, may lumalabas na. Pero 8 years yun na walang iniihi. No? So ganun kabilis yung effect nung luma noon. No? Pero itong bago ngayon is, bukod sa, hindi pa nakontento dito sa hydrolysis, tripeptide technology na ginamit. Ibig sabihin, ito, pagkakaiba sa luma, ay 3 particles na lang per molecule. Sobrang liit na ito. Kung ikukumpara mo sa collagen na available dyan kahit saan, it's 1/1000 difference. 3,000 particles per molecule. Ito, 3 particles per molecule. Kaya kung doktor ang titingin dito sa ating product, sila lang ang bukuntangin nakinig sa amin na ang sabi nila, bakit napakamura ng pagkakabigay ng Japan sa product na ito? Lalo na yung mga doktor. Alam niyo ba, nagpapasok sa amin ng 3 billion worth of sales every month ay mga doktor, Association of Doctors. Kasi may kaibigan si Mrs. na doktora, December nung kami pumunta sa Fordays, yun ang una namin alam. Doktora, siyempre, reject yan. Pero dahil sa pangalan ng pagkakaibigan, bumili. Yung pala, hindi rin niya gagamitin. So ang ginawa niya para mabawi niya yung pera niya, inireseta. Ngayon, nung inireseta, ininom. Ilang araw lang yung improvement, first time daw niyang nakita na nag-improve ng gano'n yung pasyente niya, na gumagasto sa kanya ng 10,000 a week sa medication. Yes, inano na siya, parang pacemaker, lalagyan na ng pacemaker, pero hindi na tuloy. Ngayon, syempre, may association of doctors, dinownline niya lahat ng kasama niya, mga doktora. Actually, they don't care about the networking side. They care about the products. Kasi nagsisimula ng maggaling ng lupus, yun nga, mga dinadialis ng sitigil na. Kaya sila yung kung bumili talaga, nandyan yan lang. Mamaya nandyan yan, si Dr. Lenny, si Dr. Lenny, puro doktor. Sila lang ang bukod-tanging na sabi, bakit ang mura? Kaya sila namumurahan kasi naiintindihan nila ang kabuuan ng scientific background ng product. Siya yung kaibigan ko na networker din when I was younger, na kinulit yung asawa ko. Sabi niya, subukan nyo lang, puntahan nyo lang, tingnan nyo lang. No, hindi ko tungkol sa networking, sabi nga, nag-i-improve talaga ako. Siya yung sinasabi kong bukol-bukol na yung leg, hyperthyroidism muna, naging thyroid storm, tapos pinapumutol left leg niya dahil kalat na yung sugat, diabetic eh. No? So pagpunta namin December 19, nakita namin siya. Kaya ko sabi ko, niluloko mo na naman ako. asa na improvement dyan? Sabi ko, kabiruan ko yan since bata kami. Pero after 4 months, itong picture na to ay April. So kita nyo agad ang pagkakaiba. Close up natin. Nung nagpunta kami sa office, eto siya, December. Ang dapat niyang inumin ay 90 ml. Kasi chronic eh. Pero dahil wala na siyang pera nun, dahil kalalabas din lang niya ng ICU, isang bote lang kaya niyang bilhin. Tinitipid niya, 20 ml ang iniinit niya. Pero nag-effect pa rin sa kanya. Medyo mabagal lang. January, eto na yung mukha niya. Nagsisimula ng gumanda balat. Ibig sabihin, nakakapag-supply na sa balat. Dahil okay na yung critical organs. No? February, tumataba na. March, kasama na namin siya sa Japan. At during this months, kumikita na siya ng 50 to 60,000 kahit wala siyang ginagawa. Dahil nakaupo lang siya sa office everyday. Dahil hindi naman talaga siya mag-network primarily. Dahil the product itself, yung kanyang focus. E nagkataon nga na nakuha niya kami as his down. Siya kasi first member ng buong Philippines eh. Pero kami mag-asawa ang first builder of the entire market sa buong Pilipinas. No? Kaya nung nagsimula ang asawa ko mag-market siya sa Facebook, ako taga-salita kasi ang asawa ko ano yan, natural salesperson. Kung tindera sa palengke, bata siya. Kaya huwag kayong lalapit dyan, nagbababayad talaga. Magbabayad. So yun nga, no? Lumaki kami. Si wife ko ang unang-unang naging Fordays director. Yung director, pag-uusapan natin mamaya, title yun. Sabi sa Japan, nagtataka sila kasi imposible daw na maging director kami after 20 days. Kasi after 3 days ako naman ang sumunod. Kaya sa sobrang taka nila, pinadala kami sa Japan noong March. Kasi sa Japan pala, bago ka maging director, minsan 6 months, 1 year, ganyan. Kaya nung nagsimula kami January, tapos January 20,
naging director siya, nagtaka sila, no? Kaya inimbestigahan ko bakit ganun kabilis. Sa Japan kasi, bago ka mag-appointment sa business, hindi ka muna ng schedule. Tapos talaga sa kanila, usap, face to face. Sa atin kasi kahit madaling araw, Facebook na pagbabayad mo. Kaya iba yung speed natin dito sa marketing, no? Kasi we can do that here in the Philippines. So, nung kumikita na siya ng gano'n, sabi niya, hindi na ako nagtitipid, no? Nilalaklak na niya isang buong bote maghapon. Kasi marami na siyang income. Pero may masamang mangyayari kasi pagka ininom mo yung isang buong bote maghapon. Kaya pinatigil ko siya kasi ito nangyari sa kanya. Kaya... Iba dyan, bumili na. Ilinawin ko lang kaya ako yun. Wala siyang overdose. Wala siyang contraindication kung ano mang medicine ang ginagawa nyo sa kinikimo, sa dinadialysis, lalo na, no, walang masama. Sa mga nagpapadede, sa mga buntis, at sa mga baby, gusto kong i-emphasize na pwede. Kaya ko i-emphasize kasi mababasa nyo sa box, not for lactating mothers, not for pregnant women, not for children. We are just obeying the rules of the FDA. But when we were in Japan, it was explained to us, ang 6 months old na baby, pwede na. Ang nagpapadede, pwede. Ang buntis, basta 3 months na pataas, pwede. Tandaan yun, ha? At yung anak namin, 6 years old. Since childhood, may primary complex, maraming kulani sa leg. Sabi ng pedya niya, mawala yan, daddy, mawala din yan. 6 na taon na kami nandito, hindi mawala. Ang dami pa rin. Tapos ang payat niya, may itim yung balat niya, tapos hindi lagi. Last February lang namin pinainom nito. No? Isang buwan ka lang umiinom, March, nagsimula ng pumusyaw yung kulay, tumaba, lumakas kumain, yung energy niya tumaas, nawala yung mga kulang. No? Tapos yung anak niya namin dalaga, ano naman yun, skin asthma, mas matindi yun. 2 years old pa lang, pumuputok na balat ng sugat. Tapos kinalakihan na niya, kahit sa isa pa naman naming babae yun. Ngayon, first time niyang taon na to na hindi siya inatake ng sakman. Usually yan, pag mainit na, mapawis na, magsisimula na. Ngayon, hindi na. Kasi yung kanyang mga peklat na kinalakihan na malalalim, naiiting, nagpupusyaw na. Nagsisimula na umayos yung balat. So, to summarize, no, pinanganak si Grace ng 4 trillion cells, hahabulin ng DNA programming niya hanggang 19 to 21 years old kung ano man yung height na nakaprogram sa kanya, basta walang interference during those times. At kung ano man ang features niya, bubuuin niya ng growth sa pamamagitan ng de novo synthesis o yung sariling pagpuproduce ng nucleic acid sa katawan. Pag na-produce na ang kabuuan ng pagkatao nating lahat at age 21 maximum, magsisimula nang mag-decline ang supply ng nucleic acid. Tapos na napalaki ka na, nakuha na lahat ng features mo. No? So bawas na ang supply. Kailangan para ka masupplyan, salvage pathway na, pagkain na. Kailangan mayaman sa nucleic acid at kinakain mo. Pero alam natin hindi. Dahil ang kinakain mo ay luncheon meat, di ba? Nasa lata, no? Sardinas. Tapos sa sobrang busy, cup noodles, no? O drive-thru, wala ka nang masyadong supply ng nucleic acid. Kaya dito sa Philippines, masaya na tayo umabot ng 85. Pero sa Japan, they maximize the capacity of the cell up to 120 years old. When the scientist was here, Dr. Uzumi, sabi niya, officially, ang ating cells sa ating generation, kaya pa talaga tumagal hanggang 120 years old. So why not i-maximize yun? 120 years old, natuwid pa rin ang spike mo at nakakapaglakad ka pa ng maayos. I-YouTube niya, makikita niyo mga Hapon. No? Nagbabike pa yan ng 80. When we were there, the net workers of Fordays ay 60 and above. It is because of their population. Alam niyo naman yan, di ba? Mas marami ang matanda sa Japan, konti bata. Sa Philippines, baliktad. Mas marami population ng bata sa atin, konti ang matanda. Kaya sa kanila, nung nagpunta kami doon, ang lobby doon, mula dito, hanggang doon sa kabilang bahay, no? Nag-gate, yung lobby ng main office natin. Pagpasok namin, ang daming nakaupo. Akala ko, for the agent Lahat sila talagang matatanda na. No? Nilapitan ko yung iba, nagpapaliwanag ng business. Baliktad pa nga mag-search, network ka lang, network ka talaga. Sabi ko, nalungkot ako kasi dito sa Philippines, pagka 60 na, ang sagot ko sa akin, totoo, hindi na pwede sa akin network, matanda na, yun na. Itapat kaya kita doon sa network sa Japan, 85, 80, nagbabike pa, 90, gigil na gigil pa. So, it's just a mindset. No? Age is just a mindset. It is just a number. No?
And we know that in the biblical times, no? Kung itatapat ka kay Sarah, si Sarah nanganak pa nga, magwa 100 years old. Di ba? O sabihin niyo sa katabi niya, may pag-asa ka pa. Ibig sabihin, ikaw lang nagpapakanda sa sarili mo because of your trauma. Kakapanood mo ng teleserye, no? Provinciano. Saan ito natuloy madrama sa buhay. Pero ang bata mo pa, di ba? Ang dami mo pa pwedeng gawin. Pwede ka pa umabot ng 120 years old. So kung 60 ka, no? Pwede ka pa magsimula ng business. Sa totoo lang, kahit 80 ka pa nga eh. Because you can build a very big business in 20 years. So if you will live up to 100, you can start at 80, nag-start ka pala. Alam niyo naman may mga ganyang stories, di ba? Colonel Sanders started KFC at age 63, di ba? So huwag kayo masyadong, huwag niyo patandahin ang pakiramdam ninyo kasi bata pa malaga kayo kahit pa kayo 60 na o kahit pa 70 na. No? So yun lang, nagdi-decrease yung supply mo ng nucleic acid. Kaya dito sa Philippines, yung 80, na half na agad yung kanyang cell structure. Yung average person na bata, 37 trillion cells at the minimum. Pero pag nag-80 na yan, kalahati na na. Kaya makikita niya mga lolo natin, lumiliit eh. Dati ang tangkad ngayon, parang lumigit. No? Akala mo nakayuko lang kasi kung hindi, lumiit talaga. Nag-shrink ang buto, nag-shrink ang laman, kulang na sa cells. Kaya pagka tumuto na ng 91 pataas, 81, eto na. Halos 40 na lang, mabalik na sa pagkabata. Sa Japan, iba. Because of their training to supply themselves with nucleic acid, yung 60-80 sa kanila, maganda pa ang structure, ang build. Yung 80 sa kanila, ano, mukha lang 60. Mukha 60. Kaya sa kanila, kahit na 1900s na, yung spine nila tuwid pa. Because of the supply of nucleic acid. Even before wala pa itong product na to, they eat foods with nucleic acid. Kaya ito ang kanilang pinagbigyan ng devotion eh. To create a product, no? Para sa mga tao, hindi naman makakain ng salmon maghapon. O hindi naman sanay sa seaweeds. O hindi naman kumakain ng mushroom. So they see to it, they can produce a product na para sa lahat. Even kahit hindi hapon. At ito na nga, lumalabas na sa ibang bansa. No? So ito yung skin cancer natin. No? Ay sorry, lung cancer. Yan. Yung naririnig nyo sa video kanina naghahapon na Pilipina, pinsan niya yon. Yun yung gumaling sa, yun yung pinakwento ko kanina na manas na, tubig na, ang laman ng katawan, hindi na nakakakain. Tubo na. No? Nung napainom nito, doon nagsimula. Kasama namin, no? Masigla na. Ito nung pinsan niya, may lung cancer. Tinaningan na ng doktor, 1 week to live. Tumawag sa pinsan niya doon sa Japan, humihingi ng pera for operation. Pero ang pinadala, yung buhat cutter, sali nung padala ng pera. So ito na siya ng February. November yun, ito February. After 3 months, just taking 1 bottle, no? Lung cancer free. In April, nagtatest ko siya sa office, tumaba na nga. No? Walang sakit. No?